Nagpunta ulit kami ng ilog at nanghuli ng mga snake turtle. Napakadami talaga nito dito sa aming lugar. At niluto na rin pala namin ito dito sa tabi ng ilog. Napakasarap talaga nito, mga tropa. Kamusta mga tropa? Ngayong araw pala ay bumalik ulit kami ng ilog para maghanap at manghuli ng mga snake turtle. Dito pala ngayon kami nagsimulang maghanap sa mga gilid-gilid at ilalim ng mga batuhan. Maya-maya na rin nga ay meron na kaming nakita. Grabe, hindi mo talaga sila mapapansin dahil kakulay na sila ng mga bato. Sa parteng ito ay nakaisa na kami ng huli. At medyo malaki na din ito mga tropa. Kaya agad na binutasan ko ito dito sa parteng puwitan. At kumuha kami ng balagon at isinabit ito. Napakaliliksing gumalaw ng mga ito at nangangagat din ito mga tropa. Kailangan tropa, pag manghuli ka nito ay dito mo lang sila hahawakan sa parteng puwitan. Para hindi ka makagat at makalmot ng mga ito. Hindi naman kasi ito katulad ng mga pagong natin na mabagal kumilos. Alam nyo ba mga tropa, dito sa aming probinsya ay okay lang manghuli ng mga ito dahil napakabilis nilang magparami. At higit sa lahat ay namiminsala ito sa mga palaisdaan at lalo na sa mga palayan. Paborito kasi nilang kainin ang mga isda sa ilog. Darating ang araw, ito na lang ang makikita natin sa ilog kapag hinayaan natin silang magparami. Sa ibang lugar ay nagbabayad pa sila ng mga tao para manghuli lang ng mga ito. Lalo na kapag may malapit sa palaisdaan. Hala! Sa parting ito ay nakatatlo na kami ng huli. At patuloy pa rin kaming naghahanap dito para makadami kami ng kuha. Subalit sa hindi inaasahan ay nabutan kami ng ulan. Kaya tumigil na kami sa paghahanap at ito lang yung nakuha namin. Bali apat din na malalaki ang nahanap namin dito mga tropa. Maya maya na rin nga ay bigla nang lumakas ang buhos ng ulan. Kaya agad naming itinayo itong mahiwaga naming tent. Dahil sobrang lamig na din kasi at dito na rin kami magluluto. Oo, tropa, napakasarap din ng mga ito kapag niluto mo. Kaya dali-dali na kaming gumawa ng aming masisilungan. At kumuha agad kami ng aming mga panggato. Buti na lang talaga hindi masyadong nabasa ang mga bagol na gagamitin namin. Sa puntong ito ay nagpakulo na ng tubig si Teryo. At hinuyop na nga ito ni Pantit ng todo puwersa. Parang mapuputulan na ng ugat. Para lang lumakas ang apoy namin. Hindi talaga namin inaasahan na bubuhos ng malakas ang ulan. Sa parting ito ay lininisan na namin itong mga snake turtle para makapagluto na at sobrang lamig na din kasi. Nag-isa muna pala kami dito ng aming mga pampalasa, bawang, sibuyas at maraming luya. Adobo sa gata pala ang lulutuin natin dito mga tropa. Pasintabi na lang po sa mga hindi ko makain ng mga ito. Pero sinasabi ko sa inyo mga tropa, sobrang sarap nito lalo na kapag ganito ang luto. Dito sa aming probinsya, dito ka lang talaga makakatikim ng mga ganitong pagkain. Hala! Sa parting ito, ilinagyan na namin ito ng lunok. Gumamit lang pala kami dito ng damo pang sahala sa aming gata. Ayan, papakuluan lang natin ito ng ilang minuto hanggang sa lumapot ang sabaw nito. Pagkatapos nga na ilinagyan namin ito ng maraming sili. Maya-maya pa ay napagpasyahan naming mga tropa na umuwi na kami. Doon na lang kasi kami sa bahay ng aming tropa magpuesto. Sobrang nilalabig na kasi kami dito sa tabi ng ilog. Pagdating nga namin sa bahay ng aming tropa, ay agad na inilagay ko ito sa plato para matikman na namin. Inay! Sobrang sarap nito mga tropa. Siguradong mapapadami na naman tayo nito. Kaya wala nang patumpik-tumpik. Sinimula na ng mga tropa natin kumuha at tumikim ng pulutan natin. Grabe, mapapatamsap ka na lang talaga sa sobrang sarap nito mga tropa. Sakto, maulan at malamig. Tamang-tama ito sa ating pulutan. Maraming salamat sa laging panonood ng ating mga video mga tropa. Kita-kits ulit sa ating susunod na adventure.